Mabilis ang pampaputi, gamit-gamit lamang to. Kumuha lamang ako ng pinaka-lotion. Kahit anong lotion na gamit-gamit natin ay pwedeng-pwede po natin tong gamit-gamitin. 1 teaspoon po ang paglagay. Pagkatapos 1 teaspoon din po ng rice flour o giniling na bigas. Pagkatapos kumuha pa ako ng pinakakape. Naglagay lamang ako dito ng kaunti lamang. At sa pinagsama-sama natin, halu-haluin lamang itong mabuti. Sa texture niya parang cream na rin. Napakaganda nito gamit-gamitin sa ating katawan. Araw-araw pwedeng-pwede po. Para na rin mas continuous, mas mapabilis natin ang pagpaputi lalo sa balat. Napakagandang pangangalaga na rin to para sa balat na gawing maputi ang ating kayumangging balat. Kadalasan gusto natin yung maputi pero dito tumutulong siyang magpusyaw o magbigay liwanag sa ating kutis. Dahil ang rice flour napakaganda ng benefits kasama ng pinakakape natin. Inalance natin dahil naglagay tayo ng pinaka-lotion na kahit anong paboritong lotion nyo na gamit-gamit ay pwedeng-pwede po. At heto na nga ang tamang texture niya, ilagay lang natin, i-cover natin, ibabad to ng 15 to 20 minutes. Napakagaan sa balat at napakalambot, lalo na rin yung pinaka-aromang bango nito. Higit sa lahat, laking tulong din ang dala nito, lalo na rin mayaman sa antioxidant na tumutulong din magbigay pusyaw skin brightening sa ating kutis. Napakaganda imas nito sa ating katawan lamang po, wag po ito sa mukha. Dahil ang lotion kadalasan hindi naman po pwede sa ating mukha, kailangan balance po ang paggamit nito. At heto nga ay nakadepende pa rin sa gagamiting pinaka-lotion po. At heto nga ay mabilis ang pampaputi lalo sa kutis. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.